What's up guys? So ngayon, mag-unbox tayo ng Legong itong si Thor. And ayan na. Ilalagay natin dito sa madami ko ng Lego. Kahit may isa na akong Thor. Ito si Thor na isa. Bukas ito. Hindi nyo lang kita kasi nasa dulo. Ayan. Unbox na natin to. Excited ako guys. Ito siya guys, yung box. Ayan yung box niya. Actually guys, ang ganda niya. Sobra. Ayaw. Nakagin pala sa iba yung box. Actually guys, wala siyang pakpak. Ayan. Wow, ang ganda. Dalawa yung ulo niya. May kidlat tsaka ang ganda. Dati napapanood ko lang to sa YouTube eh. Ngayon meron na ako dami. Wow. Ayun guys, may pring. Isang kamay. Ayan. Free yan guys, free. Ang ganda. Ano kaya maganda? Siguro ito munang walang kidlat. Ayan. Manny Pacquiao. Sino yung mga walang kamay dito? Yak na naman yung baby ko guys. Yung kambal ko, yung mga kapatid ko. Lagi sila umiiyak. Ganun sila na ganun. Yung ganyan. Iiyak na ulo. And yun pala guys, bukas magbablog ako ulit. Alisin ko sila sa plate hanggang gagawin ko. Paano kaya? Paano yan? Ito. Ang gagawin dito. Nilagay yung duto dito. And ayan guys. Tapos lalagay natin dito sa taas. Chok. Ayan, ganyan. Tapos daw. Ay. Nabayan natin pagpay. Ganyan na yun. Unayin natin. Ganyan. Mas ganyan. Ang ganda guys na sword. Aray. Kakatutok nga lang. Ay hindi. Mali. Sa taas pala ito. Hindi sa baba ito. Ganyan pala guys. And so ngayon guys, papakita ko na yung kidlatin na natin. Tarita tuntatan. Ito yung isa kong tour guys. Ayan. So, dalawa na yung tour ko. Okay. Kakabit ko na siya. Ikot natin. Alam niyo ba guys? Hindi niyo ba alam? Tatlo yung venue ko guys. Tatlo. 3 yung venue ko. 3. Hindi 4. Alisin ko na muna nga guys. Nakainis. Hindi ko naman nangyayari. Tapos, itong isang Thor dito. Naalis ko pa. Tapos, itong isang Thor dito. Magkatabi yung Thor dalawa.
So ngayon guys, yan, dalawa din yung Iron Man ko. Tapos ito si Ant-Man. Bukas ko napapakita yung mga lahat guys. Hulk smash! Thank you pala sa pinsan ko dati. Binigyan niya ako. Ayan. Uy, Kitty. Kitty. Alam niyo guys, yung pinakita kong Ant-Man, tsaka yung Red Iron Man. Ang mura sa Shopee, 49 pesos. Last month, nabili ko, July 1, dumating. Hindi ko alam yung bilis dumating. Sa Lazada, sobrang bilis. Lakas sa Lazada. Pero, mahal sa Lazada, no? Mahal. Okay. Tapos, ay, hindi. Ito yung binili ko, guys. Joke lang si ano yan. Ay, yung kamay. Dito. Ayan, guys. So, ngayon, guys, mamaya maglalaro na ako. Pag tinawag ako ng kaibigan kong si Dylan. Shoutout sa'yo, Dylan. Oh my God. Sige guys, ngayon ko, dito ko natatapusin aking vlog. Bye-bye! Ay, huwag niyo pala kalimutan mag-subscribe, like, and pindutin yung bell. Ayun lang guys. Okay, bye-bye!